Oh, hindi no. Naliligo ako every night, no? Baka indun, di ba? Every night lang, hindi umaga. Sabi na. Hindi, kada Malabon, syempre nalipat kami sa Cavite. Kaya Cavite na. Pero, ano na, Baguio, Manila, ganyan. Gusto mo matutunan ng Ilocano? Oo naman. Kahit konti lang. Sige, tuturuan ka namin. Ano bang gusto mong malaman ng Ilocano? Yung bate, gano'n. Bate? Ano pa bate? O, kunwari, kay Kuya, magkasalubong kami. Diba, usually, hi Kuya, hello po, good evening, gano'n. Gusto ko lang, kunwari, Ilocano, ganyan. Parang, hi Kuya, kamusta ka, gano'n? Hi Oma, parang ganyan. Sige. Ang Ilocano nun is, go, o, yung, ka. Abuo yung ka. May Kuya yun. Kasama na yun. Ka. So, lalapitan ko. Yung nakasombrero, si Kuya. Abuo yung ka, Kuya! Kuya, aguyong ka. Aguyong ka, Kuya. Hello po, aguyong. Ayan, diba? Sabi mo natuwa, kasi nakasumali si Kuya kasi binati mo siya. Kuya, pag nakita tayo, magbabatian tayo ng gano'n. Aguyong ka, Kuya. Pagbukas, nandito pa kami, magkasalubong tayo. Kung gusto mo, unahan mo na rin ako. Pero sorry ka, mauna ako sa'yo. Aguyong ka, Kuya. Ano pang Ilocano gusto mong matutunan? Dito. Ito, pogi ko syempre, di ba? Ito. Ito yung nakasaya. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Syempre, pag kami na lang. Okay na. Kunwari, jowa ko to. Pag-boyfriend mo na. Pag-boyfriend ko to. Sige. Pag kaming dalawa na lang. Sige mo. Yung sweet ha. Mahal kita, gano'n? Kaya mga ganun. Sige. Yan ay. Kog. Pam. Kugtarang tarupam. Hi, baby. Kugtarang tarupam, baby. Kugtarang. Ano mo kami sasagot niya? Tanungin mo dali. Baby, sagot ka. Baby, text pa. Huyo, dali. Kugtarang tarupam, baby. Baby, ito man. Bigyan niyo mic. Kugtarang tarupam mo. Ang sweet niyo talaga. Diba? Parang mahal kita, mahal din kita sabi niya. Kasi tingnan mo mga tawang-tawa. Ayaw sila kasi na sweet yung dalawa. Ibig sabihin boto kayo pag maging kami. Kinugtar kayo latan. Kinugtar kayo latan. Sasabihin ko rin. Kinugtartan ko latan. Magmamahalan din sabihin. Ang sweet naman. Huwag kayo na-agnas ako. Kuya, kasi parang ilaw patungo sa kabilang ibayo na. Kuya, ano ako manok? 45 days may ilaw? Sige, meron ka ba gusto malaman ng Ilocano ba? Oo, siyempre. Kunwari kay Kap. Sige. Gusto ko rin siyempre pag nakita kami Kap, kung sakali mag-iwalay sila ng asawa mo. Kung sakali. Joke lang. Sige. Diba? Kunwari magkasalubong si Kap, ganyan. Kunwari, kami, naglalakad kami, maraming tao, ganyan. Anong pwede kong sabihin kay Kap? Sabi mo sa kanya, sumayuta. Kasi nalakad kayo gano'n. Ay, Kap, kunwari, ay, Kap, okay na ko. Kunwari, nalakad tayo. Halika ka, kunwari, lakad lang tayo, Kap. Sabi mo lang kay Kap, yung aguuyong ka, gano'n. Aguuyong ka. Kap. Tapos tugtarak-tarupang. Ano yun? Tugtarak-tarupang, mahal. Tugtarupang ka. Sumayot ka. Lakad dali. Lakad tayo. Ano sabihin ka? Sabi mo mahal kita, tugtarak-tarupang. Tugtarak-tarupang ka. Ang sweet ka. Sumayot ka, Kap. Kap, sumayot ka. Ang sweet ni Kap, no? Sabi mo ka naman sasabi ni Kap sa'yo. Sandali lang, tama ba yung sinasabi ko, Tim? Nanginginig ko. Tingnan mo yung smile ni Kap, parang gusto akong sapakin. Ngiting aso? Okay naman eh. Ayusin mo naman. Yung sweet, ayusin. Ano bang gusto mong sabihin kay Kap? Bawa naging kayo na. Love you. Ayun naman kung maliban sa I love you. Ano pa?
Anakan mo ako. Please. Kadali. Ah, Anakang ka. oo. Anong lahi meron paglabas? Ah, ano gusto mo? Ano yan? Paglabas siya agad? Ano ba gusto mo? Paglabas, 4 paa? Ano ba gusto mo? Hindi, Kap, yung anak mo ba si Kap? Kap, andito ka ba sa amin, Kap? Nakikinig mo ba kami? Are you here with us? Ayaw mo na? May anak ka Kap, ba? asawa na? Yep. Oo. English pa na to. English pa na to. English. Oh, your My turn. turn. Taps. You speak English with ka. Taps, ano yung English ng asawa? Kaya mo magaling ka sa mag-English eh. Taps, do you have wives? Kadali, anong swipes? Hindi kasi minsan, uso kasi yan parang yan. Kaya inisa ko na lang, wives, gano'n. Madami. Oh, Okay. do you have wives? Parang naman ang English dito, puro eh. O, linawan ko, tandaan. Do you have wives? One. O isa lang daw, isa lang mga asawa niya. Isa lang. O, ano ka? English teacher eh. Do you have puppy? Ano? Yung maliliit, di ba? Anong maliliit yung gano'n? Bakit maliit na tuta yun eh? Ay, yung bata, ano ba yun? Ah. Ano? Do you have kidding? Anong kidding? Siyempre, yung mga batang maliliit. Kids lang yung kids. Ah, kids. We have kids. Marami kasi. Okay. Do you have kiddings? Kids yun! Kids. Nagbago na? Oo, yun talaga yun. Okay. Do you have kids? Eh. Three. At narinig ka, puro numero lang ang sagot. Ito mo ng asawa. Oh, bakit? Isang tanong, isang sagot. At tayo, puro numero lang alam ni Sir. Oo. Kap, anong labas sa wedding? Puro numero sinasabi. May isa pa akong gusto. Ano gusto mo na? Ilocano. Anong gusto mong sa Ilocano translate? Sige. Kunwari, syempre, di ba? Kunwari, mag-asawa kami. Tapos, syempre, may honeymoon yan. Oo. Honeymoon. Syempre, ano tayo, di ba? Ano tayo, yung ganun-ganun. Yung ganun-ganun na. Ano yun? Yung ganun-ganun na. Rated PG, ba't gawin na magulang ang kailangan? Siyempre, kasama yung si mag-asawa. Sige. Oo. Paano ko ba sasabihin sa kanya na, kunwari, baby, gusto ko ng ganun. Sige, sabi mo. Kat, Kat, I, dog, son, dog, sol, mon. mon. Kat, idugsul mon! Iduksul mon. Kailangan dami konting landi. Kailangan konting landi. Dapat mas malambing yung mga kasabi. Dali So, ko. kailangan lalapit ako. Oo, tapos kunyari nilalandi mo siya. Tapos mali yung pagsasabi. Kap, walang mali siya to, Pareho naman ako kay lalaki, kaya okay lang yan. Sana ka, buo pa rin yung budget, Sige, dali ko. Ano yung ulitin na Ilocano? Kap, idugsul mon. Ganon. Para po sa akin, baby. Idugsul mo. Natawa siya. Ibig sabihin ramdam yung, yung sweetness. Alam